Hi, my photo friend. Alis kayo, punta kami sa May magpapa-spa daw kami. Magpalinis ng paa. where you want to put this side? At the back, ha? At the back, please. Hey. Holly. Hi, Holly. We are in the Pajak, Holly. Dala mo yung water mo. Ayusin natin. Si Daddy tsaka yung kapatid ko dun sa kabilang sa tricycle kasi hindi kami kasya. No, you baby. I see. We are riding tricycle. Wow. What's that? Ayan. Ayun na. Wait lang. Halat no? Andun sila. Init. Sobrang tingnan yung pawis ko. Hindi ako nag-makeup. Lip tint lang. Be! Tsaka blush. Hindi ako nag-foundation or powder kasi ang init. Ang init. Parang hindi ko kayang mag-foundation dito. Ito, Holly! Okay. Is this your first? First time ni Holly sumakay ng Pajak. And, Pajak. Nakahawak ko si Holly. Oh. Hi, baby! Dito sa Amaze. Ayan, dito kami. Ayan yung hotel niya. Okay. We're here, Holly. Here, Holly. Let's go, Holly. Kami sa spa. Are you alright, Beth? Wait, baby. I'll feed you, baby. Come on. Come on, come on. Come on. So, eto na. I-breastfeed ko muna siya. Hindi na. Takluban na siguro. Yeah, we're here. Andun siya. Magpapa-food spa siya. Are you dancing, Holly? What can you recommend, Ate? Anong... Isa lang na po. Oh, siya lang. Ako lang. Siya lang. Akong palinis lang ako, Ate. Sa yung mga palang po. Pa, tsaka Kamay. pero hindi ako magpaalis na Ay, hindi ka magpapalista. wala kong ingron, wala. Lang ako, kuskus sa gilid. Ayoko kasi magpatanggal ng ng konting kuskus na. Ano nyo, Ate? Gel or ano? Diyan kami mga Magkan- ordinary, may imported. Si Jan lang magpa-food spa. Ako ni Holly. Holly, don't bite me, Holly. Ang gano'n dito magpamas. Face. Are you done, Holly? Holly, no. Ayan siya. Salamat po. Hello, baby.
para sa Chelsea. Yung siya na wala na kulay, wala na kulay. So, itong pinulaman. Antia. Tapos na po. Chelsea's. Okay na. Bab! Kasi yung mga bata gusto niya. No, it's not the hot one. Royal. Nasaan yung pagkain niya? Like this? Like this? What are you doing, Bam? Are you gonna... Magkano ang kilo ng puset? 180. Tender juicy nga. Patin mo. Sigalat, Bam. Popcorn. Popcorn. Okay, okay. Inis talaga ako. Uwi na kami. Tapos na yung nail polish. Kaya pa yung sa paa. Ano ba yung nalayas? Nalayas. Naghanap kayo ng malaking planggana para yung mga bata. Mag-swim sa planggana. Wala ka ng pinakamalaki, kuya? Hindi ko na. No, ying, bako ka ng dakula. So dakula ang puto sa tuya. Bako, not that one. Oriental na lang. Wala dito. So punta kayo sa isang tindahan. Hindi siya masyadong malaki. Gusto na yung malaki talaga. Wala. Tara. Hold your hold. Hindi na kayo sumama kasi ang daming tao tapos ang init, so renent na lang namin tong motorcycle ni kuya dahil hihintay namin sila dyan at saka yung kapatid kasi bumili sila ng malaking planggana. Maligo ka rin doon, Holly, sa malaking planggana. Yeah, maliligo ka rin doon sa malaking planggana, Papa. Yes. Are you enjoying here in the Philippines, Holly?
I know it's really hot, but it's more fun here in the Philippines, right? You want Papa? Here, oh. Holly, here. Papa? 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 Here. Yeah. Papa? Hello, ang tagal nyo. Andito na sila. Ayan. Ano, yan yung pinakamalaki. Tig-iisa sila. One each. Okay, let's go. Pagkaan. Walang na lang. Mas, alam pala. Wait. Ha? Mas makulat pa nga dito. Mali ko po sa wala. Mali ko sa wala. Mali ko. Luway-luway. Ay, nagkaros wala. Tapos maligaw ka sa toho, kuya. Right. Dito na kami. Ano yan? Kakabuti tayo ni Yen? Ma, kuha daw si Oli, ma. Ma! I got the Diddy Jimmy rode on the motorbike, little girl. Kain tayo. Yeng, pahinga mo kutsara. Yeng, please. Yeng. Thank you. Ma, dahil kuyog. Oh, masarap. Text mo na, May, si Mamita. Kung tawid ng tubig ko.
Kinigit ko sa amin. Nirak ako duman sa naglinig sa ko. Aga. So, aki niya da. 2 years old. Tutugang na 4 years old. Nagkawat kigi. Nagkawat Ito mo na ko, May. Nagkawat nagihoy. Natama ang sumata na buta. Kinamangkang ko lang. Babae pati. Hindi magigit ko. Kaya lang Pero ano, nabulak na siya sa... Tapos, pag ano ho, pag... Hindi mo na siyang kwarta. Nakakarigos na, ma-office na si Tita Ems. Iba ka kada sa vlog. Hindi lang ako mapamalig din. Ano ulam niyo, Tita? Ano ulam niyo? Pagkala ko kung ano sa hang. Nandun si Lolo. Hindi mo ko dinara, May ha? harang. Na ano? Habukan kung may harang siya. So ano? So ano? Sahang. Pa, sa aga mama, sahang gusto ko. Dengan Ako na, wait lang, TJ. Deng silang pagdengara. Hindi ko, hindi ko. Murag ginisa ko lang. Iyo. Gusto ko may gata talang maharang. Tapos dako na kalungga. Kamo silang makakantang. Kamo ni Clyde. Kabukabos pa lang. Nasugang kita, may nagtikwil sa kuya. Sabi te, ata, sabi ko sa iyo, alas 3. Diturugon ako. Wala ka namati mo. Namati ko, tagrabis pa ka, tikwil hindi sa BTS. Hanggang mo yan lang, yung kamot niya sa ano ko. May Tinikwil nagparamdam, talaga ako. may nagparamdam daw sa kapatid ko. May mumu daw dito sa bahay. Nakulaon ang ano niya, ganito nakulaon ang muro niya ta. Sa wala. As na, tabi ko yun. Dahil ako nagbuklat ng mata, nag-outulaw ang Kapta mo. alunan. Nakikigol ako, bukas ko na sa bintana, may duman, yaw na ako mismo dumang. Pagkasabi ko kapre. As in, tikwil talaga ta. Natakot ko lang, sabi ko, saro pang tikwil lang ako. Tuloy ba na ako makatulog sa aga? Hindi mo naman problema. Gusto niya magpahili. Matakot-takot na. As in, so tikwil talaga kang tawag ta. Di ko nung araw talaga nga. Ako nagtipil talaga sa imo. Sabi nga ni Sabi Jan, niya si Jan Jada. ako da alas 3 da, nagluwas siya, nagsigarilyo. Oh my God. Si Jen man talaga para buhatin at ako nakakain. Kasi gawin Hindi mo ba siya? Yun na, madama. Walang ka na. Nakalive? Magayon ang panduko. Magayon makindi akong make-up. Hindi na sana ako sa tabako. Hara, hindi ko man arang. Papa mong nagbiga na kasod na. Nagali ka mo? Kung ano si Jana Ispa, sabi ko, masabay ako. Sain. Sa libyo. Bako, Sain. sa may pina. Umahal mo ito dyan. Sa baba. Araw-araw may bingo dito. Ngayon lang dahil nandito kami. Nagbibingo yung mga tita. Mga tita ko lang naman. Kami lang naman. Para palipas oras. Ay, nagsisimula na. Magsisimula pa lang. Ang sarap nito, Crab omelette. Toon! Kumain ka na? No, sarap.
Anong ulam niyo, Te? Pinaypayak yan, may bayad. Anong ulam niyo? Ha? Huwag mong galawin yan. Anong ulam niyo, ate? Ha? Anong ulam niyo? Oy. Fish din. Sarap. No, ate. Huwag na. Ate, huwag na. Pagsisimula ng bingo. Ha? Pagani na, pero may pangalan na. Ano ang pangalan? Araw-araw may bingo dito. Ngayon lang dahil nandito kami. Nagbibingo yung mga tita. Mga tita ko lang naman. Kami lang naman. Para palipas oras. Ay, nagsisimula na. Magsisimula pa lang. Ang sarap nito, oh. Crab omelette. Did you eat? What did you have? What did you have? Hmm? Hmm? Huwag mong gagawin ate ha. Parang That face is over it. Yeah. I know that face is over it. sabi ko baga, I'm done. Thank you, Lord.
Careful, Kuya, because she might hit her. No.